Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pag-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Okay, good morning po. Good morning. It's Friday once again. Mga ka-tech quiz. Okay po. So, isa na naman pong Friday, isa na naman pong makabulahan na pag-aaral ang ating gagawin for today. Sa ating Java programming. Okay? So, isa na naman pong topic. Kumusta po kayong lahat? Okay, sana po okay lang po kayo. Okay? So, welcome po ulit sa ating ETUlay online tutorial. Okay, I'm your tutor Bell for Java Technology, which is Java programming. Okay, every Friday po, no? 11 to 12. Okay, so our topic for today, for quarter 1, week 6, ay Java Expressions Pro. Okay, so at the end of my tutorial for today, so we should define, no, and understand an expression. So ano ba tong expression na to sa isang Java program? And we should be able to create a sample Java program na mayroong isang Java expression. Okay? And then, we will evaluate po, no, the order of precedence na tinatawag. No? The same lang ito sa math. Merong tinatawag na order of precedence. Okay, so
to start with po, ano po ba yung mga alam nyo po na mga popular na expression? Paki-comment nga po sa ating chat box. Ano po ba yung mga alam nyong mga popular expression? Lalo na po yung mga Gen Z ngayon, no? Ang dami na nilang mga alam na bagong mga dinadagdag sa ating language, no? If you will take a look at yung mga dictionary ngayon, merong mga slang words na sometimes tayo, no, hindi na natin sometimes maintindihan, pero yung mga Gen Z, no, yung mga late bloomer, yung mga baby boomer, hindi na, no? Pero pwede naman nating malaman 'yon, no? So ano po ba yung mga popular na mga expression na mga ginagamit ng mga Gen Z sa ngayon? Would you know po kahit ano po 'yon? Ayun, no, may isang comment. What's up? Yan, no? So, what's up? Sabi po ni Mamanilin Destacamento, no? Good morning po, no? Okay, so what's up daw, no? Ay ano pa po, no? Ano pa po kaya, no? Okay, isa pong example na mga ginagamit ngayon, no, ng ating mga Gen Z, no, yung mga tinatawag nating millennials, no, yung ating mga kabataan ngayon is yung flex, no, the word flex. Ano po ba yung word na flex, no? Ito po yung pag meron kang magandang nangyari sa buhay mo, something you are proud of, no, gusto mo ipangaya sa buong mundo, no? So, instead, para bang you want someone to know that you have accomplished something. No? Ano po to? Ito po yung tinatawag nating flex, no? Expression na yan ng mga kabataan ngayon. Flex, i-flex mo nga, no? So, yung mga ganyan, no? Another popular expression po ng mga Gen Z ngayon is yung tinatawag nating chugi. Okay? Chu, no? Chu. Yung pronunciation po niya is chu plus G, no? Chuji. Okay? So, ano po ba yung ibig sabihin ng chuji? Do you have any idea for what does this chuji means? No? So, ay paki-comment po ang sagot. No? Chuji means, no, sa ating mga kabataan ngayon, mga Gen Z ngayon, actually this is popular po sa TikTok, no? Sabi po nila, pagka po chuji, ito yung ibig sabihin na describe anything that's considered uncool, untrendy, or people who deliberately stick to older trends, no? Okay? So, yan po daw yung tawag nila doon sa parang kabaligtaran nila, no? So, tawag nila doon chuji, no? The term was actually coined by a 23-year-old Gabby Razon, no? Ginagamit po nila yan sa kanilang mga TikTok, no? Popular po siyan sa TikTok, no? Chuji, no? So, yan po yung ibig sabihin, chuji. Another popular term po or expression ng mga Gen Z is yung tinatawag nating okay boomer. Okay, so ano po ba yung okay boomer na yan? It's actually ano po yan, no? Sa TikTok din po yan nag-gain ng popularity. So, deployed as a meme, no? The term points to differing values between Gen Z and baby boomers, no? It essentially boils down to parang pag gusto mong sabihin na I disagree with you but I can't be bothered to argue. No, para bang pag ang nag-uusap ay dalawang henerasyon na magkaiba, no? From the traditional and yung mga generation of today, no? Kapag nag-usap siya at ang sinabi ng Gen Z ay ganito, no? Parang siya yung nagsasalita nito, siya yung usually gumagamit itong word na to, no? Okay boomer, no? So ibig sabihin, ayoko nang makipag-away sa iyo, ayoko nang makipag-disagree sa iyo, no? Okay boomer, no? So yun yung ibig sabihin, no? Although you have both different values, no? Because you respect the opinion, no? Sasabihin mo na lang, okay, boomer. So, ayaw mo na ng mahaba pang pagtatalo. Kaya, sasabihin mo na lang, okay, boomer. No? So, this popular expression has something to do with our topic for Java programming today. No?
mga ka-tech quiz, mga ka-coder, no? Our topic for today is actually, may isa pa pala, no? Salty, no? So, meron pa pala akong isa pa. Okay, so sabing ganyan ng mga kabataan ngayon, salty. So, it has something to do with our taste, no? Pagka we want to describe something witty, racy, coarse, and humorous, no? Use salty in relation to bitter behavior, no? But this has nothing to do with the ingredient actually. It's actually a feeling, no? A feeling to, it's a popular expression used by our Gen Z today na sinasabi na if someone is acting salty towards you, they are likely upset, no? So para bang sinasabi na meron siyang bitter na parang mayroon siyang ayaw sa iyo, meron siyang hindi gusto sa iyo, no? May bitter behavior siya sa iyo. So sasabihin mo na lang salty, no? So pag ganon, no? Para hindi mo na masyado pang i-explain kung ano yung nararamdaman mo, you just say, I feel salty today. No? So yan yung mga expression ng mga kabataan today. Okay? So this has something to do, this popular expression, choogy, salty, no? Has something to do with our, may isa pa pala, Diyos ko po, meron pa pala ako isa pa, may bay, no? Actually ako, tinatawag ako sa bahay sometimes ng bay, no? Kasi ang pangalan ko is Maribel. Sometimes, yung mga pamangkin ko, they call me bay. Pero I didn't know that it has this different meaning pala, no? Actually, this is actually an acronym for before anyone else, no? So, to describe that special someone. So, pag tinawag kang be, ibig sabihin you are special someone, no? Para bang synonymous with sweetheart, no? So, it's an endearing term for someone. So, pag tinawag ka ngayon ng bae, parang si Alden Richard, di ba? Bae, sweetheart ng bayan. So, kaya bae, no? So, it's an African-American vernacular English, a term linguists use to describe words that originated in Black culture. But it actually means special someone, sweetheart, or baby, no? So, yung mga bae, no? So, kayo yung mga bae ko for today. Okay? So, yun po, no? So, it has something to do with our topic for today for quarter 1, week 6 of our Java programming. Yung mga popular expression na yan. Because our topic for today is expressions, no? So, ano ba yung mga expression na yan sa Java programming? Okay? Yan, no? So, Java expression. Okay, so Java expression are actually perform the work of a Java program. So, ibig sabihin, these expressions are actually a combination of operand, operators, and then it performs some computation, and then it will return some value, no? So, it's actually a combination of operand. Pag sinabing operand, ito yung ating mga integers, yung ating float, no? And then, yung ating operator, ito yung mga ginamit nating mga symbols, no? So, pag sinabing expression, it's a combination of the operand, the operator, that returns a value. So, merong result, may output pag sinabing expression, no? Okay. So, para din yan yung popular expression, no? Pag sinabi mo sa ibang tao yon, merong dating, no? Merong result, merong in return na mararamdaman sila, merong in return na magiging effects sa kanila. So, that is an expression sa Java program. Okay? So, it's actually since it's a combination of operand and operators, no? These operators and these operators and operands are actually put into variables as we have learned in the past few weeks, no? But sometimes, no, expression usually have some value at some point,
But sometimes, it does not return any value at all. So, ibig sabihin, null. No? So, sa programming, guys, mga ka-techwiz, no, expression usually returns some value. But sometimes, it has no value at all. Ibig sabihin, pag no value or wala siyang nire-return, ibig sabihin null. Okay? So, sa programming, null yon kapag nothing or walang value, wala siyang ni-return, so null. Okay, so yun, no? So an expression should have a value or should have an output, but sometimes it has no output at all or it has no return value. Okay, so we have the so-called arithmetic expression. So pag sinabing arithmetic, it has something to do with numbers, no? Okay, so this is an example of an arithmetic expression. Okay? So sabi natin, combination of operand and variable. So ano ba yung operand natin in this case? Okay, so our operand is 0, no? Our operand is 5, no? Yung operator na ginamit natin is plus, no? Division or addition, so, division, and then we have the increment kasi plus, di po ba? And then nilagay natin sa isang variable na x, nilagay natin sa isa pang another variable na x. Okay? So, ito yung, this one and this one is actually the same, no? So, kung ang value ng x ay 0 at ang value ng 5 ay 5, what will be the value of the x? So, pag pinagsama-sama mo to, this is actually an arithmetic expression. Okay? But sometimes, guys, no, may makikita tayo na magkakalabo-labo na, no? Hindi mo alam alin kaya yung uunahin mo. Okay, ipa-plus mo ba muna? O i-increment mo muna ba? O multiply mo muna ba? O i-divide mo muna ba? Saan ba yung umpisa? Saan ka magsisimula? So, we have this so-called order of precedence. No? So, even sa math, no, we have this order of precedence. So, the same way with arithmetic expressions. We have this so-called order of precedence. So, ano yung order of precedence sa Java programming? Okay, particularly for arithmetic expression, we have to first, uunahin natin, no? First in line, yung increment and decrement. So, in this case, uunahin natin yung y++. And then, positive and negative. So, kung meron dito sa ating expression na may positive and negative, after ng increment and decrement, isusunod natin yung merong mga positive and then negative. And then, kung may nakita tayong multiplication, unahin natin yon prior to division. And then, sunod natin yung modulos. No? So, kung may makikita tayong modulos, di ba, we have learned in the past, in the last few weeks, no, ang modulos, ito yung remainder. Okay? So, pag may nakita tayong modulo operator dyan, na operator, yung percent sign, okay, so ibig sabihin, that's a remainder modulus yun. Okay? So, multiplication, division, and modulus. Okay? So, in this case, so uunahin natin yung y++, which is an increment. Okay? So, magiging ano yung katumbas niyan? Y++ dahil ang value ng y ay in-initialize natin as 5, so magiging 5++. So, ibig sabihin, i-increment yung value ng y na 5++. So, ibig sabihin, 1 increment, so magiging 6 na yan, di ba? Okay? So, next, positive and negative. So, all of them are positive. So, susunod yung multiplication. So, alin ba yung nag-multiply? So, this one. So, ibig sabihin, i-multiply muna natin si 3 doon sa increment na 5++. Di po ba? Okay, so 3. Okay, let's have a scratch paper. Okay, so yung 5++, i-multiply natin sa 3. Okay? So, para hindi tayo mahirapan, we have to use parentheses, no? So,
we may opt to use parentheses para ma-grouping natin po sila, no? Okay, so i-group natin yung 3 multiply by 5 plus plus. So, increment 5 plus plus. Okay, so 3 increment natin yung 5 plus plus, which is, ang magiging 5 plus plus, magiging 6 na po yan. So, multiply natin daw siya sa 3. So, magiging 18 po yan. Okay, so, mali magiging 1 plus 2 and then divide by 18. So, magiging 3 divide by 18 po yan. Dahil, bakit naging 18? 1 plus 2 is 3. Di po ba? And then, divide by 3. 5 plus plus, 5 increment. Okay, 6. So, 3 times 6 is 18. Okay? So, 1 plus 2. So, magiging 1, no? Plus 2, and then divide by 3 times 5 plus plus. Okay? So, magiging, ano na yan? Magiging equivalent to 3 divide by 18. Yan ang magiging output po dyan, no? Okay? Ayan. Ganun po yung order of precedence. So, yun nga, no? So, we have to use parentheses para nun, ang approach natin dyan, kung wala siyang parentheses, we have to from left to right po tayo. So, yung order of precedence. So, para ma-override yung sequence of operations, let's make use of parentheses, no? So, and then, pupunta tayo doon sa pinakaloob muna, no? So, kung may mga parentheses po siya, no, unahin natin yung innermost, no? Unahin natin yung nasa pinakaloob na may mga parentheses. So, for example, kung meron po siyang 2 parentheses doon, no, na nasa loob may isa pang parentheses, unahin po natin yung innermost. Okay? And then, sundin natin yung order of precedence na tinatawag. Okay? So, let's have a sample po. Okay? So, okay, nakikita po ba yung aking screen? Okay, so this is my sample. Okay, so Java expression. So, I have my class. The name of my class is Java expression. I have my main method, which is the main. Okay, I have my variable initialization, the variable declaration. So, dineclare ko yung A, B, C, D, E, and F, no, as variable, no? In-initialize ko siya. Dineclare ko siya as, ano pong data type? Double. Di po ba? Okay. And then I have here another data type, Boolean. So pag sinabi po natin Boolean, ito po yung nag-hold ng true and false, no? And then pag sinabi pong double, so this is an integer, but this time meron po siyang decimal places. Okay? So pag wala pong decimal places, int. Okay? So but a bigger number, and then with decimal places, bigger number than integer, and then with decimal places, let's make use of double. Okay? So sabi natin, when we declare, we need the data type and the name of the variable. Okay? So I have 1, 2, 3, 4, 5, and 6. 6 variables po. Okay. And then, in-initialize po natin siya. Nilagyan po natin siya ng value. A has 8.0. Bakit po siya 8.0? Because dineclare po natin yung data type as double. Kaya may decimal places. Okay po. So 8.0 si A, si B ay 3.0, si C ay 4.0, si D na variable is 2.0, si E ay 1.0. Okay po? So, ano pong mangyayari dyan? So, if I have this one, okay, so yung aking F, okay, so ito yung aking F, so nilagay ko po dito, ito yung aking expression. So, this is my complete arithmetic expression. So, sabi natin, pag sinunod yung order of precedence,
paano po ang mangyayari dyan. Okay, so sabi ganyan, let's make use of parentheses. So pag gumamit po ng parentheses, okay, so unahin natin yung innermost. So innermost muna. So since wala naman pong innermost, no, dahil nakaano po siya, wala siyang parentheses, tayo na po yung gumawa. Okay, unahin daw po natin yung merong mga increment and decrement. Okay, so ito po siya, si E++. Okay, so ang value ni E++ ay 1. Okay po, so magiging 1 plus po yan. So ito po siya, so kinoment out ko po dito. Okay, so yung value ng E++ dahil nag-increment, so magiging ano na po yan? Magiging 2. Di po ba? Okay, kasi increment of 1. Okay? So, ang sabi po, dito, D multiply by E++. Okay. So, unahin po natin muna yung multiplication kesa sa division. So, hindi muna po natin i-divide yung C sa output po dito. Okay? So, ang gagawin po natin, ito muna pong C and D. Okay? So, ito yung C and D. Okay. So, i-divide muna natin ano yung value ng C. Ang value ng C ay 4. Na-initialize siya as 4.0. Okay? So, yung C. Okay. So, si D, na-initialize siya as may value na 2.0. Okay. So, ito po siya. So, C divide by D, 4 divide by 2. Okay, so kinoment out ko po para makita natin. Kasi kahit po hindi niyo po siya lagyan ng ganito, iti-take po siya ng ating compiler as ganito na po, no? Okay, pero pinakita ko pa lang po yung paano po siya na proseso ng compiler. So sinunod po dyan yung order of precedence na tinatawag natin. Okay? So and then susunod po, no, after po nun, i-multiply natin yung output po ng 4 divide by 2 dito po sa ating increment na E++. Okay, so 2, dahil 1, so magiging 2 multiplied by 2. Tama? So dahil ang 4 divide by 2 ay 2. Okay? So, yan po yung nangyayari po dito sa ating arithmetic expression. So, kinoment out ko po dito. Okay? So, line comment, di ba? Okay? So, this line comments will be ignored by our compiler. Okay? So, and then, so sabing ganyan, after the multiplication, okay, you do the subtraction kung meron man. Okay? So, ito yung subtraction. Okay? So, 8 minus 3. So, 8 minus 3 is 5. Di po ba? So, 5. And then, pagkatapos nun, sa order of precedence, after subtraction, last po, si addition. So, ito si addition. Okay? So, si addition. Okay, so, multiply muna natin itong 2 multiplied by 2, which is 4. So, yung ating minus, no? Yung ating result sa subtraction, 5. So, 5 plus 4 is 9. Okay, so dahil hindi po ako marunong magsinungaling at hindi mamamali yung ating compiler, we will run this. Kaya po kinoment out ko po to, we will just run this one. So ito yung ating arithmetic expression. No? So pinakita ko pa lang po kung ano po yung gagawin ng ating compiler. So let's run it po. So press po natin to. Okay. Control Shift F10 yung ating ano po, yung ating shortcut, no? Keyboard shortcut to run a Java program. Okay. So ito na po siya. Okay? So anong sabi natin? No, system.out print line yung laman ng variable na f. Okay, so ito po si f, no? Ito si f. So ito yung ilalagay niya po dito, no, yung first line. Eh, meron pa tayong isa pa na nandito, i-comment out lang po muna natin para makita natin. Okay? Let's comment this out.
i-print out po muna natin para makita natin. Okay, so ang ilalabas lang muna natin na output is yung F. Okay po? Okay, and then let's run it again. Kanina ni-run ko siya 9.0. Okay, so kasi meron pa akong Z sa baba, no? Gumamit ako ng boolean. Yun yung boolean na Z. Okay? So, hiwalay muna natin si Z. Okay? So, dapat ang output niya ay, di ba, na-compute natin siya as 9. Kasi nga, 5 plus 4. Okay, so tingnan natin kung iyon talaga yung i-output ng ating compiler. Okay, run. Yan. So, dapat system.out.print line. Okay, so F. So, yun yung dapat na i-output lang po niya is the F, the value of the variable F. No? Ito po. Number 1. Control Shift F10. Ayan. Ayan na po. Okay? So, 9.0. So, di ba, minanual po natin siya kanina. So, ang lumabas, dahil double, baka po nagtataka kayo bakit may decimal places. Kasi po, we have declared the variable F as, ito po siya, di ba, double. Okay? So, kaya po, 9.0 yung ating output. Okay? So, let's try this po, no? Okay, so, itong ating Z. Okay, so ZZ. Okay, so alisin na natin si comment ni Z. Okay, so alisin natin po ito. Okay, and then i-output natin si Z. So we have to output the variable F and the variable C. Okay, so si Z, so ano po ba yung laman ni Z? Okay, we have declared, no? We have defined the variable C as Boolean. So ibig sabihin po, it will hold, it's either true or false. Di po ba? Okay, so di ba napag-aralan natin last few weeks, no, yung operator, pagka Boolean, it will hold a value of true and false. Okay po? So ito po siya. Okay, so ang naman ng ating A ay 8.0, 3.0, 4.0 pa rin, 2.0 si D, si E ay 1.0, okay? So, i-comment out muna po natin ito, i-comment out natin si F para makita lang natin si Z. Okay, so line comment muna natin. Okay, so si Z lang muna. Okay, so wag muna natin i-run si F na variable. Okay, so run natin lang po ZZ. Okay, so si Z, ito po yung ating arithmetic expression. Okay, Z is equal to 1 plus 2 divided by 3 times 5 less than 25 or. Okay, so di ba yung dalawang bar na line, vertical line is actually an or. Okay, 56 divided by 8 greater than 7 semicolon. So that is one arithmetic expression. So paano po siya ititreat ng ating compiler? Okay, so tignan po natin. Okay, so si Z, okay, so innermost, so alin po yung mga innermost? Do we have increment or decrement? Wala naman po. Okay, anong susunod? Okay, yung ating kung meron po tayong multiplication, division, diba? Okay, so dito po, so mayroon tayong division. So 56 divided by 8 is 7, di po ba?
Okay, so greater than 7. So 7 is greater than 7. Ano po siya? Is it true or false? Okay? So false po siya, di po ba? Okay? So 3 divide by 15 less than 25. So multiplication, division. So dahil 3 divide by 15 less than 25, will it produce an output of true or false? So dahil po, or ang ginamit natin, ano kaya ang output? Okay? So let's run this po. Okay? Let's run po. Okay? Ayan. So dapat ang output ay, ano kaya ang output? Dapat yung C, yung value ng C. What will be the value of Z na ating variable na dineclare natin as Boolean? So, dapat ang output lang po na it's either true or false. So, yan na. Yan, true. Okay? Bakit true? Kasi po, mayroon tayo ditong or. Na? So, true. Most likely, yung nasa ating left ay true. May nag-isang true. So, alam po natin na pagka may or tayo, basta mayroong isang true, that's true. Okay? So, kung mayroong isang dalawang false yan, that will be false. Okay? So, kasi either of the two. Kaya true po yung ating output. Okay po? Naintindihan na po ba yung ating order of precedence na tinatawag? Okay? So, magbigay pa po tayo ng sample. Ano pa pong gusto nyong sample? Ibahin natin. Okay? So, lagyan natin ng twist. Okay, guluhin natin ng konti yung ating mga buhay. Okay? So, si F pa rin tayo kay F. Okay? So, kay F. Ayan natin yung line ko. Ating F. Lagyan natin ng CC. Okay? So, lagyan natin siya na may minus, may multiplication. Dito, lagyan natin siya ng meron tayo 2. Okay? Meron tayo A, B, C, D, E. Sama natin si Z. Wala si Z. Lagyan natin siya ng A plus plus. And then, multiply natin. So, ano kaya magiging output nito? Let's take a look. So, ginulo natin siya ng konti. Okay. Nag-increment tayo. So, ibig sabihin nito, meron tayo isang increment. Lagyan kaya dito natin ang palitan natin siya ng instead of increment, i-decrement natin. Okay. So, ibig sabihin, yung ating E minus minus, yun yung decrement. So, yung value ng E, okay, magiging, palitan natin ito ng 4. Okay? So, para mas maganda-ganda. Okay? So, dahil nag-decrement tayo dito, yung E minus R minus, magiging 3 na lang po yan dahil nagkaroon tayo ng decrement. Di po ba? Okay. So, unahin natin si decrement. So, try natin na ganyan lang muna siya. Okay po. So, run po natin. Okay. Let's run. So, susundin niya pa rin po yung order of precedence. Okay po? So, yun yung masarap pag may program. Okay? The machine will do the mathematical operations for you. Okay? Without you having to go through the pain, no? The pain of
doing all the calculations. Di po ba? Ayan na. Ayan, negative 8.0. Bakit kaya siya negative? Okay? So, if you take a look kasi po dito, no, nag-decrement tayo dito. So, kung a-analyze po natin siya, no? Okay, so E minus minus, so magiging ang E po natin ay 4, no? Naging 4 plus plus po ito. And then, okay, so A minus, lalagyan natin ng, ito po ay magiging, kung ima-manual po natin siya ha, analyze po natin why did the compiler gave you an output of negative 8.0. Okay? So, si A++, okay? So, si A++ ay, ang value ng A ay 8.0. So, naging 8 plus plus po ito. Okay? Multiply by B. Ano yung B? 3.0. 8.0 plus plus po ito. Okay. So, 3.0 and then C, ang value ng Z ay 4. Okay, so yung 4, no? 4.0. Ang value ng B ay 2.0. Okay, so ganyan po siya. Okay? So, pag tinignan mo po yung order of precedence, so 4, unahin natin yung increment, di po ba? So 4 plus plus, magiging 5 po siya. Okay, i-multiply sa 2 point, sa output po ng 4.0, divide by 2.0, which is 2. So, multiply natin ngayon si 2. Multiply natin sa 5. Okay po? So, magiging 2 asterisk 5 na po yan. And then, yung dito po sa left side, no? Yung sa left side, magiging 8 plus plus. So, magkakaroon tayo ng A. Ano yung A natin? Ang A ay 8. Okay, so 8 minus, so 8.00, ibig sabihin we have 9. Okay, multiply by 3.0. Okay? So, magiging, okay, so ang magiging output ay 8. This becomes, ito yung 8 natin, yung ating A ay 8. So, this is 8.00 minus 8.00 plus increment plus 3.0. 8.0 lang po. Okay? Okay? So, magiging, so, dahil ang last ay addition, so, 8 minus, so, 9, okay? Multiply muna sa 3.0. Okay? So, 8 minus, so magiging 27 yan. So, 8 minus 27 is ano po? Okay? So, 21. Di po ba? Okay? So, magiging 21 na siya. And then, yung dito po, magiging plus 2 plus multiply by 2. So, magiging negative 21 to, negative 21 siya, okay, plus 4. Kaya po naging negative 8.0 po. Okay? So, tingnan natin. Okay po, naintindihan po ba? Okay, let's go back to our PowerPoint presentation. Okay. Okay, kita po ba? Okay.
So, yun po yung simple. Okay, so yung kanina, yung ginawa po natin is actually a simple conditional expression. So, pag sinabing conditional, meron po yung mga variables na nag-hold ng either true or false. Okay, so boolean po, no? O kaya naman, meron po tayong and. Okay, so dahil conditional expression po ang tawag sa mga yan. Okay, so that is an example of a conditional expression. Okay, so meron din po tayong tinatawag na complex conditional expression. Ito na po siya, no? But still, kahit po gaano pa ka-complex po iyan, okay, the Java compiler will treat it, no, using following the order of precedence. Okay po? So, ganyan po yung example. Yung mahaba na siya, tapos labo-labo na po yung operators, iba-iba na. No? So, that is an example of a conditional expression. Okay? So, meron din tayong tinatawag na expression statements. No? So, this is an example of an assignment expression wherein you have your variable and then you assign it with the value. Okay, so nag-assign po tayo ng value. Okay, so that is an assignment expression. Okay, pag po merong mga ganito, no, A++, A minus minus, minus A, or yun, any variable, no, kahit ano pong pangalan ng variable, ang tawag po natin dyan is unary operator. Bakit unary? Unary, ibig sabihin single. Okay po. Ayan, no? So, recap po tayo. Okay, so, ang sabi po natin, we need to follow the order of precedence whenever we encounter different arithmetic expressions. So, ano po yung susundin natin? We have to follow first, no, in the order of precedence, yung kung meron po tayong increment, decrement, and then we will susunod po natin yung multiplication, division, and then to be followed by addition and subtraction. And then we may use of the so-called parentheses. No? Pwede nating paghiwa-hiwalayin yung ating mga variables, yung ating mga data using parentheses. No? But remember, pag po order of precedence po tayo, kung meron man pong mga parentheses na nakapaloob po dyan, kuhain muna po natin, ang sundin natin from left to right. But we have to get first yung pinakaloob-loob muna. So kung may mga nagtatagong mga open parenthesis, close parenthesis po dyan, no, may mga maraming parenthesis po sa loob, unahin po natin yung may nasa pinakaloob. No? So kung may tatlong parenthesis po dyan, unahin natin yung pinaka nasa loob. Okay? So, from innermost, papunta sa outer. Okay? And then, treat natin from left to right. Okay po? So, yun yung sundin natin yung order of precedence. Okay? So, by next week po, no? Para ang bilis naman ng oras. No? By next week po, we will have the functions and loops. No? So, medyo nagiging complicated na tayo. We will go now next week sa functions and loops. No? So, dito nyo na po makikita yung mga different functions. We have actually several functions. May mga math functions, may mga string functions. So, these functions po. And then the loops. Okay, so nandiyan po yung ating medyo mahaba-haba at baka magdalawang week po tayo for this function and loops. Okay, kasi yung loops po, kasama po dyan yung if, then, else, do, while, no? And then yung mga case, yung mga case, so nandyan na po. Ito po kasi yung mga heart na din ng, dyan na po naglalaro yung ating pagpo-program talaga. Okay? But the basic foundation, the basic of Java programming, nasa sa inyo na po kung sinundan nyo from first week until this week 5. Okay, so let's have a quiz po. Okay, so this is, okay, so let us determine, okay,
the value of f. Okay? So, ano kaya yung value ng f? Okay? With this arithmetic expression. Okay? So, we have, ang pangalan ng ating class is Java Expression. We have the method main. Okay, dineclare natin yung A, B, C, D, E, and F as double. And then we have the Boolean Z. Okay, kahit actually wala na si Boolean Z dyan, no? Kasi wala naman siyang role, di ba? Dineclare lang siya na nandyan. Okay? Delete na lang natin later. Okay? So, ito po siya. Okay? So, 5, 1, ang value ng ating A na variable is 5. Okay, but it's double, no? So, ibig sabihin, may decimal place. Okay? B is 5.0, B is 10.0, D is 2.0, E is 1.0, and F is, ito, so nilagay natin yung ating F. Ito yung magiging ating arithmetic expression. Okay? So, ito yung dapat na mayroong output. Okay? So, sabi natin, di ba, usually, an expression has an output o has a value na nire-return. So, ano yung i-return na value ng ating variable, ng ating arithmetic expression na f? Okay? So, let's do it. Okay? So, tingnan natin. Okay. So, ang value ng ating 834 na? 834. Tama ba? 834. Tingnan natin ulit. 510. Excuse me. Okay. 5, 10, 2.0, 1.0. Okay. So, yun yun. A, B, C, and D. Okay. And then the E is 1.0. 2.0. C is D. Si C pala is 4.0. Si B ay 10. No? 5, 10, 4.0, 2.0, 1.0. Okay, so let's do it sa ating IntelliJ. Okay, so palitan natin. I-line comment na po natin si Boolean Z kasi wala naman siyang gagawin. Okay, so ang value naman ng ating A is 5.0. Ang value ng ating B ay 10.0. Okay, ang value ng C is 4.0. Ang value ng B ay 2.0. Ang value ng 4 ay 4.0. Okay, so ano daw yung gagamitin nating arithmetic expression? Will it be same? Okay, so balik tayo. Okay, so ang ating arithmetic expression ay F equals A minus B plus C divide by D asterisk E plus plus. Okay? So, yun siya. A minus B plus C divide by D multiply by E plus plus. Okay. So, let's go back to IntelliJ. Okay. So, A minus B. So, ito po siya. A minus B plus C plus C divide by D multiply by E plus plus. Okay, so E plus plus. So, ibig sabihin, he will increment the value of E. Okay, so increment natin. So, magiging 4 plus plus. Okay, so ang value ng D ay 2.0. Ang value ng C ay 4.0. Ang value ng C, okay, so D ay 8, ang A natin ay 5. Okay, so ang A natin ay 5. Okay, diba? Okay, ang ating B ay 10. Okay, so this should be 10.
Okay, so 10. And then, wala na siyang plus plus. Okay, so hindi siya nag-increment, but it will be multiplied sa value ng C, which is 4.0. Okay, divide by D. Okay, ang D natin ay 2.0. So, alisin na natin to. Divide by D, 2.0, and then 4 plus plus. So, we will increment the, so, ganyan na po siya. Okay. So, lagyan natin ng parenthesis. Okay. So, lagyan natin ng parenthesis muna itong, i-multiply ito dito. Di po ba? Okay. So, ito. So, ito yung magkasama muna. Okay. Yan yung magkasama. Okay. And then, pagka-multiply niya, okay, i-divide dito. No? Ito muna. Multiply po muna ito dito. So, negative minus 10, 5. 5 minus 10 plus. Okay, so this should be plus. Okay, so dapat to plus. Okay? Okay, and then divide. Okay, so yan po siya. Okay? So, ano mangyayari? Okay, ang mangyayari po dyan, magiging 5 minus, ito muna po, no? So, 4 plus plus, magiging 5 to no? Magiging 4 plus plus. Okay, so, and then, i-multiply yung 5 na yan, i-multiply sa 2. But, i-divide po muna natin itong 4 sa 2. Ito, bago natin i-multiply sa increment nito. Okay, and then, okay, so, 5 minus 10, magiging ano to? Magiging 5 minus 10. Diba? Okay, magiging 5 minus 10.0. Okay. So, 5.0. Okay. Ayan siya. Okay, and then plus, so magiging 4 divided by 2 is 2 multiplied by 5. 2 times 5, that's 10. Okay, and then negative 10 plus 10. Okay, so magiging ganun dapat po siya. Okay, so let's take a look. Run na po natin. Okay. Ayan. So, remember, we have to use the order of precedence. Ayan, negative 8.0 po ang sagot. Di ba? Okay. So, tama kaya? Okay, tama po ba yung mga sagot ninyo? Ayan, no? So, the output for this Java code using the arithmetic expression is negative 8.0. Negative 1.0. Ay, ano ba yung value? Bakit may mali? Okay? It should be, may mali po ba tayo? Okay, saglit. Dapat 1.0. Baka may value tayong na iba. Okay, tingnan po natin. Okay, 510, dapat 510. 510, 2.510, 4. Okay, 510, 4, 2, 1. Okay, so dapat 510, 4, 2, 1. Okay, tingnan natin. 510, 4, 2. Okay, so ito yung E. Okay, dapat 1 yan. Okay, so let's run it again. Kasi yun nandun sa natin 1. So, pag po napapalitan yung value, syempre, ng ating value, yung na-initialize natin variable, napapalitin din po yung value, yung ating output, no? Ay, asa na? Okay, lagyan natin
Yan. Ayan na po. No? Output. Let's wait. Okay. O sabi niya tama. Tama, Angela, no? Tama niya kasi 1.0. Kasi namali yung value ko ng E. No? Yung nilagay ko kanina is, ang laman ng E ko is 4.0. Yes, tama yun. Okay? So, okay, syempre, dahil code ito, no, program code, pag napalitan syempre yung value, yung E, kaya dinouble check ko bakit magkaiba ng sagot. Diba? Okay? O bakit negative 3 ang sa kanya? Ay, ano pa ba yung hindi natin napalitan? 5, 10, 4, 2, 1. Okay. May mali pa ba dun sa ating ano natin? F is equal to A minus B plus C divide by D asterisk E plus plus. Dapat yung ating ang ating arithmetic expression, tama ba? F is equal to A minus B plus C divide by D multiply by E plus plus. Meron pa ba akong may mali? 5, 10, 4, 2, 1. Meron pa ba? Bakit negative 3 ang output niya? Kasi ang E++, okay, ang E++ dapat yan magiging 2.0. Okay? And then yung D is 2.0. Diba? Okay? So, alisin na natin to. Ito kasi. Okay, ito kasi siya. Okay, so, yung DC 4.0. Okay? So, yan, no? Try natin ulit. Bakit negative 3? May mali pa ba dun sa nasa PowerPoint ko? Magkaiba malamang. Meron somewhere, may mali, merong na iba. Kasi ito. Yung nasa innermost, no? Okay? Itong nasa innermost natin, nagkaiba. Okay, so, dandali. Palitan natin. Ito, yung F is equal to, yung mga nasa innermost, no? Ito lang kasi nilagay ko, yung F is equal to A minus B plus C. Okay, so doon talaga po nagkakaiba, no? Dahil nilagyan ko pa siya nito, na? Yung naglagay ako ng parentheses, no? Pero kung hindi mo siya lalagyan ng parentheses, no? Kasi nga, kung may mga parentheses, inuuna niya yung mga innermost. Okay? Sige, try natin. Kasi dapat nga 1.0, di ba? Okay. Okay, so dapat F is equal to A minus B plus C divide by D asterisk E plus plus. Okay? So, dapat ganun siya. Okay, tingnan natin ulit. Ayan na, 12 o'clock na. Wait lang po. Ayan. So, F is equal to, lagyan natin siya, minus B, okay, plus, dinalawa natin to, okay, C divide by D, and then kinlose natin, okay, plus E plus plus. Okay, run natin. Ay, dali, may kulang pa isa. Kulang na isa. Yung error yan, kasi kulang na isang parenthesis. Yan. Okay.
dito. Tanggalin na natin to. Ay, dali. Ayan, may error na. Okay, wait lang. Dapat A minus B plus C divided by D. Okay. Dito pa siya. Saan siya merong problem? Okay. So, ayun, no? So, basta negative 1.0 dapat siya, no? Okay. So, negative 1.0 dapat. Kaya lang meron tayong ano doon. So, let's get ready. Imagine, start creating our own Java code. Ka-coder, ka-tech quiz. No? So, ganun po siya. Dapat talaga tama yung mga values ninyo. No? And then yung mga parentheses. Okay? Good afternoon, Christian Tubera. Okay, so, testing. Ayan, no? So, we have tested. No? So, sometimes we have to lead to failure and failure leads to understanding. Okay? So, sabi yan ni Bert Rutan. Okay? Okay? Okay, so yan po, no? Kailangan po ay mag-comment po kayo kung kinakailangan. So, paki-scan lang po yung ating QR code na nandyan. No? Or punta po kayo sa aming ETUlay feedback form, no? Dyan sa link po na yan for your comments and suggestions. So, thank you very much po sa isa na namang makabuluhan at nakakatuwang pagte-testing ng ating codes mapatungkol po sa ating arithmetic expression. So, ito po ang inyong tutor bell, no? Every Friday po, samahan niyo po ako lagi, 11 to 12. Yun po, no? So, yun lamang po for today. So, maraming salamat po sa pakikinig, sa pagsubaybay po. Thank you! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!